Ano gisagpas akong anak ko? Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Sayang kong amaw oh. Bantay ka lang itong bata ako karon. Gila ka kung anak tungkol sa imo ha? Salbas ba kayo niya oh? Gasay-sayang akong anak gila ka dito. Bantay, ikadulo di ka karong bata ka. Nulis auntie. Saan siya? Sagda na lang. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ikaw si Chloe yung manalis, day? Uti ako naman. Gusto yun mo. Kasi karapatan ni mong gisagpa ni mo akong anak ha? Nagila ka siya dito. Gisagpa ni mo. Huwag karapatan kay di ka ikaw nagpakaon ha? Salbas ba kayo mga bata? Kaniwan to akong anak, imo sa pagsagpaon? Ikaw na ba akong sagpaon diya? Iya, mabuto sa lahat kasi may nagunaw natin. Hayam akong gilayog, digisag pa po na ako. So, sila man po na niya, matangtang palang wig na ako. Bisa na. Kaya niwang ka ito. Ikaw dako-dako ka sa iya ha. Di ka maingana ha. Kaya ako makunta niyo, kinawa niyo akong anak. Salbayas kay nga bata ha. Iya, mabuto sa lahat, wala ko sa lahat to. Ano yung mapugong gilayog? Sama kong kunin sa lahat yun. Kuha na ng kwarta. Eh, may rato day, gisagpatin mo day, kitakulan kito nga bata day, oy. Eh, taon tulog lang po to. Kira day, salamat na kwarta day ha. Ito na ko day.